Ito ang aming mga carrot after 1 month rest. Look. Kita nyo ba? Nakakita na ba kayo na mabulbul na? Bulbul na ano? Na ugat-ugat na. So, ayan. Oo, tingnan nyo. Ang haba ng bulbul nila. So, ugat-ugat. At merong isa dito guys na super manhid. As in manhid talaga guys. Ito lahat merong unlaw na. Kasi ito as in manhid, wala man lang kahit ni isang ugat. Patay ata to. Oh, bigo sa pag-ibig. Oh, di na iba. Wawang nilalang.